buwan ng Marso, nagpupugay tayo sa mga kababaihan. Hindi matatawaran ang kanilang kontribusyon sa lipunan. Ngunit madalas, nakakalimutan ang kanilang karapatan sa ilalim ng batas. Ipinasa ang batas na Magna Carta for Women o Republic Act 9710 noong 2009 upang tiyakin ang mga sumusunod. Patas na pagtrato sa babae at lalaki sa harap ng batas, proteksyon sa lahat ng uri ng karahasan, lalo na sa karahasan na dulot ng Estado. Pagsigurado sa kaligtasan at seguridad ng kababaihan sa panahon ng krisis at sakuna. Pagbibigay ng patas na karapatan sa edukasyon, pagkamit ng scholarship at iba't ibang uri ng pagsasala. Ipinagbabawal ng Magna Carta for Women ang pagtanggal o paglalagay ng limitasyon sa pag-aaral at hanap buhay sa kahit anong institusyon ng edukasyon dahil lamang sa pagbubuntis ng hindi pa ikinakasal. Karapatan sa patas na pagtrato sa larangan ng palakasan o sports. Pagbabawal sa diskriminasyon sa babae sa trabaho, sa loob ng gobyerno, hukbong sandatahan, kapulisan at iba pa. Pagbabawal sa di makatarungang representasyon sa kababaihan sa kahit anong uri ng media. Pagkakaroon ng 2 buwan na maternity leave na may bayad at sa mga sumailalim sa medical treatment o surgery na kaugnay ng kalusugang pangreproduktibo. Patas na karapatan sa mga bagay at usapin, kaugnay ng pagpapakasal at mga usaping pampamilya. Ang Magna Carta for Women ay naglalayon na hikayatin ang mga babae na maging bahagi ng politika at pamumuno at itulak ang ilang mga agenda na kaugnay sa kababaihan. Tandaan natin ang mga karapatang ito. Isulong natin ang mga karapatan ng mga kababaihan hindi lamang tuwing buwan ng Marso, kundi araw-araw. Mula ngayon, hanggang sa makamit natin ang pantay na pagtrato ng lipunan sa ating mga kababaihan, pagkat kalahati tayo ng sambayanan at sanlibutan. Ngayong International Women's Month, ipinagdiriwang natin ng mga kababaihan ang kanilang kontribusyon, pagkakakilanlan, mga pangarap at potensyal. Sa Sonia P. Soto interviews, pag-uusapan din natin ang mga hamon na hinaharap at nilalabanan, kasama ang ilan sa mga kilalang women empowerment and women's rights advocates. Sasamahan tayo ni Attorney Virgie Suarez, ang National Chairperson ng Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan o Kaisaka. Si Attorney Virgie ay isa ring labor lawyer na nagsusulong ng karapatan at kaligtasan ng mga kababaihang manggagawa at aktibong miyembro ng iba't ibang women's rights and human rights group kagaya ng Katarungan at Kilusan. Makakausap din natin ang Secretary General ng Kaisaka na si DJ Hanier, isang aktibong campaigner para sa gender equality, women's rights at environmental issues. Siya ay miyembro rin ng human rights group na In Defense of Human Rights and Dignity Movement o IDEFEN. Kasama rin nating tatalakay sa gender and women's issue si Veronica Derek Cabe, isang community organizer, environment advocate, guro at founding secretary general ng Youth for Nationalism and Democracy. Miyembro rin si Cabe ng Kaisaka at board member ng Community Legal Help and Public Interest Center. Sa episode na ito ng Sonia P. Soto interviews, tatalakayin natin ang mga napapanahong usapin kaugnay ng mga kababaihang Pilipino, ang kanilang kalagayan at paano susugpuin ang gender inequality sa ating lipunan mula sa punto de vista ng mga nakikipaglaban para sa karapatan ng mga kababaihan. Magandang araw sa inyong lahat. Uy, welcome, Powerhouse. Wow! Thank you for coming to the station. Maraming salamat. At siguro sa pagkakataong ito, ang una kong gustong itanong sa inyo, paano nyo ba sinelebrate ang March 8? Natutuwa ako doon kasi halos 99% nun, bata, mga youth. At siguro first time din namin na mag-utilize yung plaza, which Ng Balanga. na medyo ano rin kami, nag-aatubili kami kasi baka hindi kami payagan since alam niyo naman yung mga activities natin medyo hindi siya conventional sa paningin ng
nila. So, natutuwa kami kasi nakapaglunsad kami ng isang Women's Rights Festival na pinamunuan ng mga kabataan ng Kabaro. Yung Kabaro ay kababaihang bataenyo para sa kalikasan, karapatan at pagbabago na chapter ng Kaisaka. Napaka makabuluhan ng pagdiriwang ng March 8 sa Balanga, Bataan. No? Inspiring na makita kasi ang dami talagang ang dami talagang kabataan. Ako son nasa rally. Nasa rally sa Santa Cruz, Manila. Ang Kaisaka at Lorena ay nagbuklod noon, nagsama para sa isang rally. At nakakatuwa din kasi yung rally na ito ay marami ding mga kabataan. At Son, lagi ako nagpa-flag dance, no? Pag may rally, no? Ako, sabi ko nga, talagang, maraming forma ng pakikibaka para sa ating karapatan, no? Pwedeng i-induct, di ba? Pwedeng isayaw, isulat, itula, isigaw, ipadyak, ano pa mang paraan yan. Pero, patuloy tayong kikilos para sa yung pagsulong ng kababaihan. At naki-induct ka ba kasamang DJ? Hindi po, doon po ako na-assign sa isang online forum. So ako ay nagsalita for in behalf of Kaisaka sa isang online forum organized by mga students. No, they were kind enough to invite us. What struck me just now, yung sinabi ni Attorney Virgie sa atin na iba't ibang paraan. Wala namang iisang padron lang, no, ng pagdiriwang ng March 8 o ng International Women's Day. At in fact, ang alam ko, hindi naman ito sineselebrate lamang sa Pilipinas o sa Manila o sa Bataan, kundi sa buong daigdig. Pagkat ito'y produkto ng mahabang struggle, no, ng mga kababaihan. Sino bang pwedeng magkwento sa atin kung ano ba ang pinagmulan ng March 8 o International Women's Day? Yung rally, no, sa isang textile company ng mga kababaihan. Ito talaga kasi yung pinagsimulan ng March 8 at ito rin kasi yung pinagsimulan ng 8-hour na trabaho. Kasi nung mga panahon na yun, 12 oras hanggang 16 na oras ang trabaho. And it took the women, no, na dun sa mga textile workers, sa mga garments na yon, para lumabas at tutulan na ito at talaga nagbuwis ng buhay ang maraming kababaihan. Pero dun sa magpagkilos na yon, markado talaga yon dahil yun na nga, no, ang nagbukas para sa 8 oras na trabaho sa kababaihan. At yun na rin yung naging tinuntungan para gunitain ang pandaigdigang araw ng kababaihan, yung March 8. More than 100 years ago yan. At ang isang mahalaga dito sa kwento mo, Attorney Virgie, na hindi alam ng karamihan, yung talagang ang namuno at nagsimula nung malaking pagbabago na yon ay mga kababaihang manggagawa. Di ba? So kailangan, this is very significant, this is very important. Kasamang Derek, bakit ba napakahalaga na maalala natin at lagi nating isinasaisip at isinasapuso yung mahalagang papel na ginampanan ng mga manggagawang kababaihan? How significant is that? Hindi ko napakahalagang note yun sa kasaysayan kasi hindi natin aabutin yung tinatamasa ngayon ng lahat ng manggagawa, lalaki, babae, kung hindi nagsimula ang kababaihan para i-claim yung karapatan, magbigyan ng karapatan sila sa isang mas makataong oras ng paggawa. Slave work kasi yung 60, ginawa natin, pinaiksi natin. Hindi lang yun, pati yung usapin ng karapatang umihi, pati pag-ihi sa health, pati occupational safety and health sa paggawa, yung makataong kondisyon sa paggawa. Lahat ng yan ay inilaban ng kababaihan. Hindi natin to inilaban, pero inilaban ito ng mga manggagawang kababaihan noon na inihapag na sa atin. Kaya tungkulin natin itong bantayan, tungkulin natin itong pagyamanin pa. Yun. Ang ganda nung sinabi mo at ang pamahalaan natin ngayon, kasamang DJ, ipinagmamalaki nila yung report ng World Economic Forum.
Mukha namang maganda naman ang resulta nga nung report, no? Yung galing ito sa survey ng World Economic Forum na sinasabi kung tutuusin ang Pilipinas ay may consider na natin sa mga top-ranking countries pagdating sa pagpapaliit ng gap sa pagitan ng lalaki at babae, yung tinatawag nilang gender gap. Ano ang reaction mo dito sa World Economic Forum report na ito? Totoo po na nananatili tayo sa top 20 pero we did slide down mula sa rank 17 noong 2021 into rank 20 itong 2022. Which is, ang sinasabi po according to the report is the biggest contribution po is precisely because naitulak po ng kilusang kababaihan natin dito sa Pilipinas ang pagpapasa ng Magna Carta for Women. And of course, yung whole other set of legislation that is supposed to protect women. Pero surprisingly, aside from that statistic, yung in real terms, pag inisip po natin globally, nag-uusap tayo na nag-slide down yung tinatawag nilang gender parity. Nag-uusap po tayo dati before the pandemic, nasa parang 90 years. In 90 years, maaabot na po natin yung sinasawag na pagkakapantay-pantay. At least, in term ng babae at lalaki in terms of treatment, sa workplace, sa mga larangan. Within 90 years, as we speak. Yes, pero now we have slid down. We have slid down into 135 years. 135 years na po, sapagkat napakalaki pong chunk ng mga kababaihang manggagawa ang nawala na dispossessed nitong period po at the start of the pandemic at hindi pa po sila nakakabalik. And even if ngayon po, itong statistic ngayon na December 2022, we're looking at 2.2 million na unemployed. 1 million agad po dyan are women. Okay, kaya po it is not parang it's not a fluke to say na talaga po ang makikita natin sa informal sector natin ngayon ay mga babae. Mga para-paraan po, ang diskarte sa buhay, kakabit talaga yan ng babae. Kasi sa Magna Carta, merong sinasabing reproductive health. Kumusta na ba ngayon